Kapi siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan. Tres minutos na nakaligad sa alas 9 mayong gabi. Banwa mayong gabi sa ato mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamuta na nagapamati na kamo sa ato nga pagwaragwag diri sa Iloilo Night Watch. Mabatihan kita sa Iloilo Newsline kag sa isa pa ka platform, ang Gimaras Newsline. Palihog like, share and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag sa isa pa ka platform sa Gimaras Newsline kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Luzon, Visayas, Mindanao, syudad ka probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Bacolod kag Guimaras. Mayad-ayad nga gabi sa inyong nga tanan. Aton nga mga listeners, palihog na standby, unahon naton check ang aton nga local pag-asa. Ibaloon naton sitwasyon sa panahon para man makaprepara kita kag para man makahibalo ang aton nga makuturan nga gusto nga magpalabod buwas nga adlaw. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Farbs Robin, mayong gabi si Newsline Johnny Diaz. Yes sir, mayong gabi. Kag sa ato ng mga suking tagpalamati, amo niya itong latest weather update sa subungan June 29, 2023. Sa karon ng aton niya latest analysis, wala man kita may gina-monitor nga bagyo or low pressure area sulod kag ang aton nga Philippine Area of Responsibility. Southwest monsoon o hangin habagat among mag-apekto sa western section ng Luzon. Kita diri sa Western Visayas, generally for weather kita para kung kay sa posibilidad sa mga isolated ng mga pag-ulan pangilat panagoob nadala sa mga localized thunderstorms. Yun atugtog ta sarangan na hangin, halin sa nabagat na nakutundan ang mga ibabaw sa Western Visayas. Sa din makanay tugtog kasarangan aton mga pagbalod sa kabinatan. Forecast region temperatures naton ya 75 tugtog 32 degrees sentigrado. Ang aton nga adlaw nagtunog kay na alas 6:16 ang hapon mabudlak ni sa buwas alas 5:31 sang kaagahon. Amo naton latest weather update and diri sa Iloilo Doppler radar station pag-asa Visayas DOST. Ako Spurs B, madam agad sa salamat. Ang pagtupas ang winisik nga ulan o ang tupa sa aton sa syudad ka probinsya sang Iloilo, ano ini nga dala Engineer Robin? Ay sir, dala na sa mga localized thunderstorms mga wisik-wisik na sir sa mga pag-ulan. Kaya wala man kita may kinalantaw din nga mga severe nga mga thunderstorms na posibleng mag-form or mag-develop sa mga kagabihon. Okay. Engineer Farbs Robin, mayong gabi sir. Thank you so much. Thank you sir, man. Gabi, what's tanan. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa atong local pag-asa kay ini ginadala sa inyo sang Pinang sa Flower Shop. Pinang sa Flower Shop na hamtang sa Isnart City proper sa kilid sang Los Filipinos Bakery. Pwede ka mo kakadto dira ka magbakal sa mga bulak para sa inyo nga mga okasyon. Pwede nyo makontak si Mr. and Mrs. Cyril Tacusalme sa ilang number 0920-825-6483 0920-825-6483 kag 0916-786-8896 Pinangs Flower Shop. Ginadolong man sa inyo sa Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic na hamtang sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Magpakadto ka Santa Teresa, yara sa left side. Pwede ka mo makakadto dito, dalaan nyo inyo kasapatan o kung ipa-immunize nyo. Dalaan nyo to kay Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian, mahapos. Palapitan. After 1 year, nga pagpangalagad ni President Ferdinand Bongbong Marcos, ano ang nadangtan sa aton nga ekonomiya? May kasanyugan bala? O kung nang pigado, nagpigado pagit?
mayara nga grado si President Ferdinand Bongbong Marcos sa iyang kaugalingon bilang presidente o kung isa sa mga makabig naton nga public servant, may ihatag siya nga grado sa iya kaugalingon bilang presidente. So may improvement bala ang mga kauturan ta, ang pagsinalayo, ang pagpangabuhi sang atong nga mga kauturan diri sa Pinas. Yari si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mag-iisang taon na ang inyong administrasyon. How would you assess your administration's performance in the past year? At kung inyo pong mamarapatin, Mr. President, ano ho ang gradong ibibigay ninyo sa inyong sarili bilang Pangulo at gayon din sa inyong mga appointee in terms of delivering the promises you made during the campaign? Well, the delivering of promises is a work in progress. It's not something that you say, tapos na, I finished it. This is an ongoing process. Again, we have to bear in mind that the international situation has changed in terms of trade, in terms of geopolitics, and so we are having to adjust to that. And now it is very clear that the most successful economies were those who are agile and resilient. And that, I think, we have put in place the basic elements for us to do that. I saw a report earlier this morning where one of the economists said the grade that I will give the president for agriculture is incomplete. I agree with him. We are not yet done. Ang dami pa natin gagawin. There are many, many things that we still need to do. We have to undo 30, 35, almost 40 years of neglect when it comes to the agricultural sector. And the agricultural sector still occupies the most fundamental part of our economy. And so, yes, we have done a lot of work. I think we have seen many of the changes. We are beginning to see the systemic changes that are going to be part of the new bureaucracy. But there's still a long way to go. We continue to work on the economy to make sure that our basics, our macroeconomic basics are in place. We are still fighting with inflation. Talagang yan, isa pa rin yan ang pinakamalaking problema na hinaharap natin, at lahat ng ating maaaring gawin ay ginagawa natin para hindi masyadong nahirapan ng taong bayan. So, I think we will be concluding the negotiations, the tripartite negotiations on the wage board. So, meron tayo makikita na para makatulong naman tayo dun sa mga mas maliliit at nangangailangan ng tulong. So, it's never enough. It's never enough. Whatever it is that we have managed to do, there is still a great deal more to do. We have a lot of work still to do, and we have to work smart, and we have to work well, and we have to be very conscious. We should not be insular and think that it is only the Philippines that exists in the world. Tignan natin what is our true place in the world. So that is something that's not a small thing, that's something that we're redefining. The world looks at the Philippines in a different way now than it did 1 year ago. You go anywhere now and the Philippines is always recognized. They say that if you are planning to invest in ASEAN, then you must have a plan of your investment in the Philippines. Otherwise it is not going to be a good plan. So that is now the place that we occupy. That the job ahead of us is to make those structural changes that we have instituted, make them work now. And so that we can see the results, not only in terms of statistics from the PSA, but in the lives of ordinary people. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Damo pa kuno dapat ulubrahon nga mangin maayo ang ekonomi sa aton nga nasyon.
Damo pa sang ulubraho niya nga wala pa ma-accomplish, wala pa ma-plaster sa mayo ang Department of Agriculture tuod nga may nahuman na siya nga mga plano, may ara na siya nga implementar pero hindi pa masyado, no? Hindi pa masyado na accomplish sa presidente ang dapat niya nga paghimo. Di ang mga projects, ang mga nahimo niya sa sulod sang isa ka tuig, mabala nato ni sa State of the Nation address. No? Sa presidente, dali na malang, no? Dali na malang ni sa sininga July, mabalaan naton kung ano dira ang ipanghambal sa presidente kung natuman niya ang iyang pangako sang nagligad nga eleksyon. 14 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga listeners naton, thank you so much sa pagtanaw kag pagpamati. Sa iban pang mga listeners naton sa abroad, thank you so much. Salamat gid sa pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga kauturan naton sa abroad, mayong gabi sa mga OFWs. Thank you so much sa mga katapos sa media nga nagamonitor. Salamat man. Hindi ka mo magkalipat kung magkadto ka mo syudad. Basib lang nga magpanglakaton ka mo kundi indira. Tanawan nyo lang ang Wilson City Government para sa Iloilo Newsline para way na kamo sa tourist guide. No? Kamakadto mo sa mga tourist spots, tanawan nyo lang para rekta-rekta ang inyong ngalakat. Sa mga kauturan taman, no? Nga mga consumers sa More Power Iloilo, base may mga nagapang jumper, may mga naga-wiwi nga wiring da, i-report nyo yung sigida sa More Power para maaktuhan. Kaya matamat na nila gina-upgrade ang ila sini nga systems, ang ila sini nga mga wiring, ginapang plaster na sa mayo ba okay na may dalasa naman sang wiring to, mga salakyan nyo na bla, mga container vans, nga tamak taas, mangita ka mo pahinante, nga mo magsingit sang wiring, nga hindi madisgrasya, hindi malalas. No? Gaga mga telcos man, i-plaster nyo sa mayo mga wirings ninyo. Hindi nga nagawiaway, while daw mga spaghetti wires da. No? Bangin responsable ka mo sa pag-plaster sa inyong mga wiring. Hindi nga naga-wiwi lang, hala, bahala na bang importante nga nakatakod. Ha? Kamo nga mga telcos, telephone companies, hindi nyo pamutang bisan din lang. No? Ilabi ng taga-pilditin makatakod lang mo daw pawala ubran. 16 minutos na nakaligad sa alas 9. More Power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory.
There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga Barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega Road Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na mabakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries, barato na, manamit pa!
23 minutos na nakaligad sa alas 9, balik kita sa atong pagpangadagan. Ang Korte Suprema nagpagwa sang ilang nga desisyon sang nagligad lang gid nga adlaw. May kang tanan sini sa ginapasar nga kung nag-file no sang petisyon ang iban nga mga mainalamon naton nga makuturan parte sa postponement sang nagligad nga election. No? Dumduman nyo to nga gintalana tani to December 5, 2022 ang SK kag barangay election. Ti nagpagwa sang ruling ang ang Korte Suprema nga unconstitutional ang nasambit nga pagpospone sang SK kag barangay election. Yari si Comelec chairperson George Erwin Garcia sa may interview sa PTV. Pagpapatas December 2022. Bago ideklarang unconstitutional yung batas, madami mga pangyayari na hindi pa pwede ipagbaliwala natin, katulad ng paghahanda ng COMELEC, paggastos ng public funds, pag-procure ng mga kagamitan na gagamitin natin para sa halalan. And therefore, under po sa tinatawag ng operative fact doctrine, ay lahat po yan ay valid and therefore tuloy po ang halalan na October 30. Mula po sa desisyong ito, magiging 2 taon na lamang ang magiging termino ng mga mananalong opisyal. O ano rin po ang magiging epekto po nito? Lumalabas po sa Albo, tama po kayo. Sabi po ng ating kagalang-galang na Korte Suprema, pag po nagkaroon ng eleksyon ng October 30 ay magkakaroon po muli ng susunod na eleksyon sa December po dapat ng 2025 sapagkat dapat na po daw ang eleksyon ay December of 2022, 3 years therefore dapat po ay December 2025. Lumalabas po halos 2 taon lang ang iuupo po ng mga mananalo na barangay SK officials na mananalo po sa October 30. Ganun pa man, ang sabi po kasi ng saligang batas talaga naman po ang term of office ng local officials ay 3 taon except barangay official. Ibig sabihin, pwede mas mahaba, pwede po mas maiksi. Sa part po ng COMELEC, medyo mas mabigat po yung aming gagawing paghahanda sapagkat si Aljo, papatak po na 2 ang eleksyon na gagawin ng COMELEC sa 2025, yung po May 2025 national and local elections na automated at pagkatapos po yung December at barangay and SK elections po na sinasabi ng ating Korte Suprema. Opo. Sa ibang usapin, kumusta ang inyong paglilinis ng ating voters list, Chairman? Naalis na ba yung mga double voters registration? Dahil na po tayo ng 21,000 na double and multiple registrants, nakita po ng ating automated fingerprint and identification system. Yan po ay yung pwedeng i-match ang fingerprint ng isang tao against dun sa 68 million na botante na meron tayo sa ating bansa. Yan po ay pinaalis na natin sa ating Election Registration Board at kung kaya naman ngayong darating na unang linggo ng Agosto po, pwede na po makasecure ang kahit na sino mga political party, citizens armed sa amin po mga local COMELEC ng mga listahan ng mga botante na malinis na po. Sa listahan ng mga registered voter, Chairman, tuloy ba ang paglalabas nito sa buwan ng Agosto? Puro na po Sir Adjo at yun nga po, ginagarantiya natin na maayos malinis na po yan. Kahit po yung mga sinasabing namatay na yan po pinapatanggal din natin sa ating Election Registration Board. Gaano karami na ang na-imprentang balota, Chairman, at ilan pa ang i-imprenta ng mga balota? Lahat po ng kailangan na 91 million na ballots para sa SK at barangay official, barangay election ay na-imprenta na natin. Ang kakulang na lang po, Sir Arjo, ay ang 1.3 million na balota para doon sa mga nagparehistro mula December 12 hanggang January 31. Kaya po hindi natin kagad pina-imprenta yan sapagkat hinintay muna natin na mapatanggal yung mga nakita nating double and multiple registrants po. Pagkatapos po natin mapalinis na yan, masisimulan na po natin ngayong Hulyo yung lahat ng pag-iimprenta po sa natitirang mga balota na kailangan natin. Hingi na rin kami ng update, Chairman, sa panawagan ng probinsya ng Negros Oriental na ipagpalibad muna ang barangay at SK election doon. Kailan po ito posibleng mabigyan ng desisyon?
So also, bilang pagkalima po sa kagustuhan ng ating Senado, sa request po nila, sa kahilingan nila, tayo po kasama ang ating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, kasama na rin po ang Philippine National Police. Ang komisyon po ay pumunta mismo sa Negros no isang araw upang simulan yung tinatawag nating 3-day public consultation. Ito po ay matatapos ngayong araw na ito. Amin pong kinakalap ang lahat ng mga kadahilanan at saka po mga position papers at saka mga posisyon sa loobin ng mga kababayan natin sa arm at lahat ng sektor doon po sa Negros tungkol sa pagpapaliban o sa pagtutuloy ng barangay SK elections sa October 30. Hopefully po, ang COMELEC po ay magkaroon ng desisyon kung itutuloy ba itong papaliban sa katapusan ng September o ang pinaka-latest po ay first week ng October. Balikan ko lang po yung pagsasabay ng dalawang halalan sa year 2025, Chairman. Paano nyo ito pinaghandaan? May pondo ba tayong sapat para dito? Ito yung rapporto ang kinakailangan namin planuhan mabuti. Siyempre po ang pinaghandaan pa lamang ay ang May 2025 election dahil pinaplano natin bagong sistema, mga bagong makina. Dahil nga po may pumasok ng isang araw na desisyon ng Korte Suprema, mukhang magdadagdag po at magkakaroon tayo ng dagdag na budget para dyan at kinakailangan na pong pagdesisyon. December 2025 BSK at na rin natin gawing automated. Siyempre mas magkaroon po ng dagdag na gastos para dyan. Ano ang ilan pang mga paghanda? Opo. Ang inaayos ng COMELEC. Kaugnay pa rin ito ng barangay at SK elections, Chairman. Bago po, Sir Aldo, masagot po yan. Meron po tayo plebisitong gagawin ngayon July 8 dyan po sa Carmona, Cavite, pagko-convert into a highly urban, into a city, component city po yung Carmona ng Cavite. Meron din po tayong gagawin sa July 28 na plebisito para po dyan sa Baco or Cavite, pagsasama-sama naman ng mga barangays. At siyempre, bilang preparasyon po sa barangay and SK elections, pinaghahanda rin po tayo sa filing ng kanilang candidacy ng mga kakandidato mula August 28 hanggang September 2. At pagdating po ng August 28, papasok ng election period, papasok ang lahat ng social services ban, ang public works ban, pati po ang mga gun ban, pero pwedeng humingi sa amin ng exemption po. At syempre, pagdating ng October 18, yun naman po ang start ng campaign period. Okay. Posible ba maging automated na ito pong barangay at SK election 2025? Ayun, darating ng October 20, sir, tayo po ay magpa-pilot test ng automated PSKE sa dalawang lugar, dyan po sa Quezon City, sa District 6, at dyan po sa Dasmariñas, Cavite. Hopefully po kasi pag kayo rin naging very successful, ay plano na po talaga natin i-automate ang ating barangay and SK elections. At dahil mas napaaga nga po, hindi po ba parang pagka from the point of view of planning, parang mas maganda kung nag-automate ka ng national and local election ng Mayo, mas magandang automated na rin po yung BSKE ng December ng 2025. Mensahe po para sa ating mga televiewers at tagapakinig, Chairman. Mga kababayan po natin para sa darating na barangay na SK, napaka-importante po ang barangay SK elections. Maaaring sasabihin natin, hindi siya kasintulad ng national and local election, subalit sa lahat po ng ating problema, sa lahat ng ating pagsanggunit, problema sa pamilya, problema sa mga kapitbahay, problema sa komunidad, laging ang barangay po ang frontliner po natin. Sila lagi ang naandyan, tumutulong sa atin. Kaya pagkakataon po natin makapamili ng tama ngayong darating na October 30. Tama para sa ating barangay, tama para sa ating mga sangguniang kabataan. Kaya po kinakailangan nabatian si Attorney George Erwin Garcia, ang chairman sa Commission on Election. Subong October 30, madayon gid ang SK kag barangay election. Sa 2025, duwa ka eleksyon ang pagahiwaton. Una sa national kag local election, kag pagka Disyembre, SK kag barangay election na naman. Almost 2 years, no, mga duha lang gid katuig nga pagpangalagad sang mga magadaog subong nga eleksyon kay pagka Disyembre 2022 o 2025 another election na naman.
nga ang natabo ni bangod nga naglawig, no? Naglawig ang pagpangalagad sang mga SK kag barangay election kaya postpone karon kay nagpagwa sang ruling ang Korte Suprema, no? Nga Disyembre 2022 supposed to be amo ato ang eleksyon. Tigin deklarar nga unconstitutional kay nagpasari ni sang bill ang Congress kag Senado nga i-postpone ng eleksyon kag ihiwaton subong nga tuig, no? Subong nga tuig di hambal sang Korte Suprema unconstitutional, no? Di ang pamangkot na ditane ano matabo to ya sa mga ano matabo subong sa mga nagapangalagan nga mga barangay official sa nga sila pa sa gyapon gapongko ano bakante na ang ila posisyon, ha? Kaya unconstitutional man to, supposed to be isang nagdigad lang sila tuig gasta, no? Bakante tan di ba? Tiano sino ma-point na Comelec, sino ma-point na nga barangay chairman, sino ma-point sang barangay kagawad, sang SK chairman, sang SK kagawad, sino ma-point na? Kaya nagligad, madamo sa mga maalam mo. Ya puspon lang ta kay ginahingyo sa mga barangay officials, hindi mapuspon. Subong tani gusto pag nila puspon. Karon kay may ruling sang Korte Suprema. Ha? Puspon nyo? Ha? Ara na? Iba ni barangay officials hindi man puslan. Sagad lang sila nga tiner dahil ginasagod lang ni sang gobyerno, ginasagod sa mga pumuluyo. Nagabaton lang sa honorarium pero wala pulos ang ilang pagpangalagad labi na sa mga SK. Pasensya lang sa mamayad. Pililion ang ilang pundo ginagamit pa sang barangay kapitan. No, ginagamit nga supposed to be sila ina magamit para sa sports, sa mga kabataan, para dera sa kaayuhan sa mga kabataan nga hindi malulong sa ginadumili nga droga. Ano nagakalain nabo? Ginakwa ang ilang nga porsyento da. Ginakwa may 10% na da sila tani mo sa annual budget na da sang barangay. May ara na da sila porsyento. Yan nung tabo na diin ng budget nga dapat tani gamiton nyo na sa mga sports sa mga bata sa inyo dang project man sa barangay. Dahil may ara ka mong ipakita. Why? Ano pasagad tiner ninyo? Da may nawong pa kamong ipakita sa mga kabataan? Sa mga barangay officials man, ano ang inahimo nyo sa barangay? May ara ka mo nga nahimo nga mga pundasyon da, ligasiya ninyo sa barangay? Ilisipon. Di nga sagad pinapili ka mo da hindi ka mo maghalalin sa pwesto. May ara da nga mga dalagko nga mahiniwa nga kinanglanggit nga magapabiling ka mo sa pwesto. Dugay na mo sa pwesto, anong inimo nyo? Kauluya. Barangay nyo? Ang inyong barangay hall, halin-halin? May ara ka may pakita da nga ligasiya nga tama ka halandumon sa mga pumuloyo. Halandumon ko sa pagpangurakot. Transparent ka mo? Siling kita transparent, tanibla kung may ara nga nakuha nga project para sa barangay, hambal mo sa imo nga General Assembly. Mayari kita nakuha di, anhon tani. Hindi kay sagad mo lang bulsa. Para lang sa imo nga personal, mga tao, gaaguni, gaantos. Tiyon na gid maning maghiwat kita sa eleksyon, why na puspon nagpagwa na ruling Supreme Court, mano ka mo? Di kung magpapili ka mo sa subong, 2 lang tuig almost 2 years lang. Kay December 2025, another election naman, SK kag barangay election. Kay si resulta na ini, sa postponement ni. Resulta na ini. Ang Comelec, gambal nga, mga bulubudlay sila, tingwan nila.
May 2025 may eleksyon. Pag December 2025, another SK kag barangay election. Ti subong election. August 28, filing sang certificate of candidacy until September 2. Pag October 30, amo na magapamat bat kita kung sinong ibutang naton dira sa pwesto. Amo na pahambalta sa inyo, pilian yung mayad. Pilian yung mayad. Hindi ka mo magpadali-dali sa kwarta. Ang kwarta, agila na. Ang pagpinitinsya nyo, pilak tuig. Pilian yung mayad nga magserbisyo. Nga hindi personal ang ginahandom niya. Nga para sa iya ko, galingon nga sanyog siya o kun ang iya nga pamilya. Dapat tani mayara sa mihuray pakita sa iya barangay. Ang mga illegal, may political will. Matyagan mo nga daw sa gabal dira si mo barangay, kag may ara man na nga mga pagsulundan, ipatuman. Hindi ka maghadlok porke nga pamilya mo, hindi insakto na alalangay tanan kay nagpangalagad ka, nagpapili ka para sa kabilugan, hindi lang gid para sa imo nga personal o kon sa imo pamilya. Hindi ka mo sagat pasalig sa tawo. Damo nagbulusong sa pasalig. 40 minutos na nakaligad sa last 9. Load Lift Trading and Services, isa kada construction firm nga nabase sa Metro Manila, nagapangubra sa mga balay, sa mga mansions kag mga merkado. Pwede ninyo makadtuan ila opisina kay nagapang himo man sang design, mga plano arang ila opisina sa Block 5 Phase M Francisco Homes, Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. Pwede yung makontak si Engineer Joey Diaz sa iyang number 0939-812-6336, 0939-812-6336, o kung mag-email ka mo sa maria_rosem@yahoo.com. Basi magpakiter ka mo, paluto bla ara sa kay ni Jimatupa sa Cruising Patio, Dueñas, Iloilo. May baligyan na da silang mga isda. Nami ka mga isda nila, mga matahom. Kadtuin nyo lang da paliog sa pwesto nila sa Cruising Patio, Dueñas, Iloilo. Halin sa highway, mga 30 meters away, magpasulod ka sa Banwas ang Dueñas, ara sa left side. Ang ila pwesto ni Niji Matupas kag Nidigo. More power, Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level.
W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 5, 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Over. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sergeant Many Grocery.
48 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa aton nga pagpangalaga. Sa mga nga katapos sa media, sa mga listeners naton, mga classmates, mga boardmates, no, nga naga-monitor man kag sa iban pa nga mga empleyado sang gobyerno, mayong gabi sa inyong tanan. Sa pamilya Gordobi kag sa TR Taxi mga drivers, no? Ay Leslie Londonio kag siyang pamilya sa Bautista Compound, sa kay Juliet kag kay Brian Nabarido mayong gabi, sa pamilya La Pascua, pamilya Ramos, Subuman, pamilya Guiñez, so kag pamilya Prado, Cordova, Cabalonga, Villuga mayong gabi sa inyo tanan. Sa pamilya Alapar kag diraman kay Jutay Abilia mayong gabi. Salamat sa pagtanaw kag pagpamahal. Diri kita kasaylo party ini sa Maharlika Fund Bill, no? Dirigin na hambal sang iban nga basi mayara bla nga ginbag o nga mga pagsulundan nga daw patago kuno ini nga pag-aprobar, no? Suno sa mga kritiko. Suno kay Senate President Juan Miguel Zubiri, nagpaninguha nga maprubahan gid ang Maharlika Fund Bill, linya ba ini isang patago na di, no? Nga pag-aprobar ni sang Maharlika Fund Bill ni, why na di sa mga provision nga ginbag-o, no? Amo man na sa gyapon ang ginadesisyonan kay kaghambal na di sang dagdigad ni President Ferdinand Bongbong Marcos nga kakaso na ding pangalan niya bilang chairman para nga hindi malamudan pamulitika kag hindi siya madudahan nga gamiton niya ang ini nga pondo para sa iya nga personal. Yari si Senate President Juan Miguel Zubiri. MIFBL, what is now the status of that bill? Siguro maganda siguro, let me clear lang the air on allegations of tampering. Maganda siguro, wala pang masyado nagbibigay ng magandang klarong explanation dito. Okay. Unang-una, there's no such thing as tampering. There was never a plan to tamper. There was no sinister move to tamper the measure. There was no tampering that took place. We just want to put on record that we just reflected the true intention. Let me repeat. The true intention of the provisions as reflected on the transcript of records. Okay, let me repeat. We just reflected the true intention of the provisions as reflected on the transcript of records. The enrolled bill, yung pinirmahan ko na sa Washington, D.C., is the truthful reflection of the intent of the members of Congress. Diba? Yan yung intent ng majority when we approve this. A true reflection of the transcript of records. Now, may mga tanong na bakit naman na may naidagdag na tapos na po ang boxing. Sa totoo lang, let me give you the timeline of events. That evening, was it a Tuesday morning of Wednesday, 2 in the morning tayo nagtapos, di ba? Nag-third reading tayo, 2 in the morning of that Tuesday. I forget the exact date. May 31 ba yun? Correct me if I'm wrong. Yes, May 31 is Wednesday morning, di ba? May 31. Nagpatawag ng meeting ang House of Representatives 11 in the morning at Manila Golf Club to meet with the legislators. Let me put on record that that was not a BICAM meeting. That was only a meeting of the members of Congress and members of the House. That was not an official BICAM meeting. We just discussed provisions there about the provisions. And in that discussion, they said that they will adopt the Senate version. So, between 2 in the morning to 11 in the morning, that is 9 hours, wala pang tulog yung mga staff natin, wala pang tulog yung secretariat. Yung pinadala dun is a draft. It was not a final enrolled bill. It's just a draft. Now, after checking the draft, we saw
that there was inconsistencies on section 50 and 51, which I actually, to be honest about it, was an honest oversight by the staff. Okay, honest oversight by the Secretariat and the staff of Senator Villar, because the offer, and that has been done by my staff. Hindi naman ako dati palaging Senate President, na yun lang ako Senate President. I have sponsored many bills, and after we approve these bills on plenary for second and third reading, nakatutok yung staff natin para to make sure na lahat ng pina-approve natin sa floor ma-reflect doon sa bills na yon. So, dahil siguro umaga na, that's the last day of work, there was an honest oversight of our Secretariat. Nabatyan si Senate President Juan Miguel Zubiri. Ninyawain hipatago na di ko na no ara sa transcript, ara sa deliberation, amo man na sa gyapon ang nabutang dira sa Maharlika Fan Bill. Why da ginilisa ng mga tinagada? Why sang tampering nga natabo? Kay may mga pangduda-duda mo, ang mga pumuluyo. Kaya basi kuno ginilisa na da mayara nga tampering nga natabo bla. Kay mako mo ang ilang hearing o kung ang ilang meeting, labot na sa kagaw. Ginaistoryahan pa nila sa BICAM. Ginaistudyohan sa Mayo, ginaistoryahan sa Mayo ang mga provisions. Kung ano ang i-reflect dira sa Maharlika Fan Bill, kung ano ang nabutang dira sa transcript, amo man na sa gyapon, no transcript of records. Amo man na sa gyapon, ngay naka-records na sa mo, samtang gina-deliberate nila, may ara na naka-record, may nagasulat pag ina. No? Wala kuno sang tampiring, wala kuno sang ginilisan da nga provision. So no, kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Ang ilalang guro kakasundira, ang chairman sang board no? Kung sino dang kung ano nabutang nila, chairman, presidente da, mo lang nagurong ilisan nila kay naghambal na president mo, si President Ferdinand Bongbong Marcos, nga hindi da pa ibutang pangalan niya. Mo nagurong ilisan nila da kung sino ibutang nila. Sa tanan-tanan nato nga mga listeners ka mga viewers, thank you so much sa inyong pagtanaw kapag upod sa aton nga pagpangalagan. Sa mga nagapalapta sa illegal drugs, untatin nyo na kung hindi ka mo maguntay buol nyo. Sino ni si Liter Pine? Dira sa Bakaw, sino naman nada? Kung sino ni si alias Winlene? Abi, untatin nyo na pagpalapta sa illegal drugs kung kamugid man. Tama na. Kalainan lang inyong madulot na da. Wala na kita sa tinyon sa atong pagpangalagad. Sa mga kopdanan ni Sweet Dawn, sa College of Medicine, sa Lasal University Negros Occidental, mayong gabi sa inyong atanan hasta sa mga ginikanan. Kapon lang ito, Toboy Jeff kag Nono MJ. Ini ang inyong alagad Johnny Yanson Diaz. Madamong salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.